Hi guys, welcome sa Pinoy Talk TV. It's me, Lars. And para sa ating vlog ngayon, share ko lang sa inyo guys kung ano yung ginagawa ko or nagawa ko na since nag-file ako ng leave sa work. Tinake ko yung paternity leave. So far okay naman. It's more time with the family and more time sa ating pag-YouTube. And also, bukod doon, meron din tayong sideline which is nasabi ko naman sa inyo last video na in-upload ko na nagsa-sideline tayo as a photographer and a videographer. And also, nagte-take ako ng pictures ng family for fall photoshoot. So, pupunta kami sa park and then, yun. And so far naman, gusto ng mga client ang mga gawa ko. So, sobrang busy guys, sobrang daming client. Mahirap magkasakit. And recently lang yung sinunod kong photoshoot, nag-snow na dito sa Canada. And ibig sabihin nun, malamig na, so super lamig na. And mahirap na mag-adjust kasi it's winter time, it's flu season. So mahirap magkasakit, especially ngayon pandemic. Kapag nagkaubo ka, nagkasipon, mahirap na kasi hindi mo alam kung baka symptoms na yun ng COVID. So, ang ginagawa ko lang kapag lumalabas ako and umuwi galing sa photoshoot, nagtitimpla lang ako ng ginger, honey, and lemon. So, everyday ko siya iniinom bago matulog. Nagtitimpla ako niyan. Kasi ito lang iniinom ko everyday, especially kapag lumalabas ako, ginger, honey, lemon. Kasi yung ginger, nagre-reduce siya ng inflammation na yung kumakati sa lalamunan. And then yung honey for soothing rough cough. Tsaka yung lemon juice yung nag-help siya sa congestion. Para nang sa ganun, hindi ka ubuhin, magkasipon, and then magkasakit. Tsaka ginagawa ko rin yung kapag meron kang sipon, nagsusuob or yung binibreathe mo yung steam ng hot air. Nang sa ganun, lumambot yung sipon mo sa loob and then lumabas ito. So guys, ganito ginagawa ko kapag halimbawa may sipon ka or barado ilong mo. Nagsusub lang ako or yung ini-inhale mo yung steam ng tubig. So malaking bagay rin na meron tayong humidifier tsaka diffuser sa bahay kasi malaking tulong rin to. Nakakatulong to para magkaroon ng moist sa loob ng bahay natin upang maiwasan natin yung pagka-dry ng skin tsaka ng pagkakaroon ng ubo. So dapat marunong tayong dumiskarte sa buhay. Dapat meron tayong sideline bukod sa ating full-time job. Lalo ngayon, pandemic. Pero dapat hindi natin pababayaan ang sarili natin kasi number one priority natin yan. Lalo ngayon, mahirap magkasakit. Kaya sinishare ko sa inyo guys kung anong ginagawa ko upang makatulong, magkaroon kayo ng idea. Although yung iba, alam na tong way na to. So sa mga hindi pa, sana makatulong to sa inyo. So hanggang ayun lang guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ito nga pala si Lars ng Pinoy Talk TV. Don't forget to like, subscribe, hit the bell button, and then share nyo na rin sa mga kaibigan nyo. Hanggang sa muli guys. Signing off. Peace.